Hello sa lahat, Gerard here sa isa na namang video on taxation. So sa video na ito, pag-aralan natin kung paano mag-file ng quarterly income tax return gamit ang eBIR Forms. Ang eBIR Forms ay isang application na ginawa ng BIR para mas mapadali ang mga filing ng mga individuals. Kabilang na dito ang quarterly income tax return which is ang 1701Q. Para mas maging smooth ang inyong pag-file, siguraduhin muna na ready ang mga sumusunod. Una, tax identification number. Pangalawa, registered email address. Then next, financial records tulad ng mga kinita at gastusin mula sa nakaraang quarter. At syempre, ang pang-apat, ang updated na eBIR Forms package. Sa pag-install ng eBIR Forms, pumunta sa website ng BIR sa www.bir.gov.ph. Hanapin ang eBIR Forms package sa download section at i-download ang latest version nito. Pagkatapos ma-download, i-install ang software sa inyong computer. Para mas maintindihan natin ang process ng computation, gumamit tayo ng halimbawa. Isang taxpayer ay isang online seller. For income tax filing purposes, gumagamit siya ng graduated income tax rate at itemized deduction. During the year, based sa kanyang records, meron siyang quarterly gross sales, cost of sales, and other operating expenses. So, gamit ang eBIR Forms, file the quarterly income tax return for first, second, and third quarter. To start, hindi ko na po masyado ipapakita mga ibang portions ng eBIR Forms. Mga relevant things lang sa computation ng income tax ang ide-demo ko para hindi ganun kahaba ang video. Suggestion ko rin po na slow down or pause yung video para mas maintindihan nyo yung mga illustration. Also, kung may mga questions kayo, post nyo lang sa comment section ng video na ito. At check nyo rin po ang channel membership para ma-prioritize ko ang mga katanungan nyo. Pagkatapos maselect ang Form 1701Q version 2018, lalabas ang form para sagutan. Una ay i-fill up ang year and i-select ang tamang quarter. Sa case na ito, first quarter. Siya ay isang single proprietor. Next, the alphanumeric tax code or ATC. Piliin ang business income graduated income tax rate. Sunod ay sa number 16. Piliin ang graduated rates per tax table. Then, sunod na piliin sa number 16A, Itemized deductions. Take note na kung itemized po ang gagamitin natin na deduction method, itago natin lahat ang mga invoices dahil yun ang isang requirement ng BIR para makaklaim ng deductions. Then, punta tayo sa page number 2. Balikan natin ang page number 1 mamaya. Umpisan natin sa part number 5, computation of tax due. Sa item number 36, ilagay ang gross sales for the first quarter. Sa illustration natin, 500,000. Sunod naman sa number 37, ang puhunan sa nabenta natin or ang cost of sales ay 150,000. Ang cost of sales or cost of services ay considered as direct cost. Kaya kung meron tayong sales, generally, dapat meron din po tayong cost of sales or cost of services. Pagkatapos ma-input ang number 36 at number 37, mag-o-auto-compute ang gross income na makikita sa item number 38. Sa number 39 naman, dahil itemized ang pinili, ilagay natin ang total ng operating and other operating expenses natin. Dahil ito ay first quarter, hindi po muna natin lalagyan ang item number 42 at 43. Take note na kung hindi po kayo partnership, specifically General Professional Partnership or GPP, huwag nyo na po lagyan ang number 44. Ganun din po sa item number 56. Dahil first quarter pa lamang ito, wala pa tayo tax payments from previous quarters. And mention ko din na kapag on time po tayo nag-file, huwag nyo na po din lagyan ang surcharge, interest, and compromise penalties. Kung sakaling late ang filing nyo at may penalty na, pwede nyo panoorin yung video ko tungkol sa reduced penalties ng BIR. Yung video ay nandito at nasa description din ng video na ito. Ang tax payable sa item number 63 ay 9,750. Kung sakaling below 250 naman ang nasa item number 45, ang item number 68 ay 0. So balik tayo sa page 1. Yung tax payable natin from page 2 ay lalabas sa page number 1.
Kung done na, i-click ang validate and save. Then, antayin ang confirmation email ng eBIR Forms. Importante ang confirmation email ng eBIR Forms dahil yan ang katibayan na successful ang filing online. Sa experience ko, pag nagbabayad po ako sa AAB, yan din po ay hinahanap. Punta naman tayo sa second quarter ng filing. Ilagay ang covered year and this time, select ang second quarter. Same sa taxpayer information sa first quarter. I-select ang single proprietor para sa taxpayer type and business income graduated IT rates para sa ATC. Sa number 16, piliin ang graduated rates and itemized deductions. Emphasize ko na kung pinili nyo na itong graduated rate, hindi na pwede magpalit into 8% optional rate and vice versa dahil irrevocable ang option within the taxable year. Pag-compute ng tax due for the second quarter, input ang gross sales for the quarter. Then, ang cost of sales para lumabas ang gross income from operations sa item number 38. Sunod naman ay ilagay ang total allowable itemized deductions sa item number 39. By then, lalabas na ang net income this quarter sa item number 41. Next, dahil second quarter filing ang ginawa natin, ilalagay natin ang taxable income from previous quarter, which is yung na-compute po natin from first quarter. At dahil nagbayad din po tayo ng previous quarter's income tax due na 9,750, ilalagay po natin yun na amount sa item number 56. Again, ignore na po natin ang penalties kung on time naman po tayo mag-file. Kaya ang total amount payable for second quarter ay 63,750. Emphasize ko rin po na kung below 250,000 ang taxable income ng first at second quarter, zero ang magiging tax due. Balik po tayo sa page number 1 para makita ang summary ng total tax payable. Pansinin po natin na after i-less ang tax payments, first quarter, ang aggregate amount payable sa item number 31 ay 63,750. Dumako naman tayo sa third quarter. Same pa rin ang information na ilalagay except for this time, ang pipiliin naman natin ay third quarter. Same pa rin po ang methods for deductions dahil irrevocable ang napiling method. Sa page number 2 under computation of tax due, ilagay natin ang gross sales for the quarter, less cost of sales and total allowable itemized deductions. Magkakaroon tayo ng net income for this quarter na 275,000. Then sa item number 42, ilagay natin ang previous quarter's taxable income na 655,000. So ang total taxable income ay 930,000. I-try natin i-manual compute ang tax due gamit ang income tax table effective 2023 and onwards. For taxable income na 930,000, ito ay subject sa fourth bracket ng income tax table. 102,500 plus excess ng 800,000 from taxable income na 930,000. So 930,000 minus 800,000, ang excess ay 130,000 na i-multiply sa 25%. So 102,500 plus 32,500, lalabas ang nasa item number 46 natin na 135,000. Sunod naman ay ang mga payments natin from previous quarters. Sa first quarter, meron tayong payment na 9,750. Sa second quarter naman, 63,750. Ang total tax payments natin from previous quarters ay 73,500. Ang total amount payable po natin kapag binayaran natin within due date ang third quarter ay 61,500. Punta tayo sa page 1 para makita natin ang aggregate amount payable. Pagkatapos alisin lahat ang mga binayad from previous quarters, ito ay 61,500. In summary, ito ang mga binayaran natin through filing sa eBIR Forms 1701Q. Ang purpose po kung bakit quarterly ang filing ay mga advance payment na ito para sa annual filing. So that ibabawas ang mga quarterly tax payments sa annual filing natin later on.
So ang deadline sa pag-file ng quarterly income tax return or ang 1701Q para sa mga individuals ay ang mga date na ito. And that's it. So kung nakatulong itong video na ito, pakishare na rin sa friends and families nyo at sa mga nangangailangan ng information na ito. Also, kung may mga questions kayo, ilagay nyo lang sa comment section ng video na ito. So this is Gerard. Salamat sa panonood and I'll talk to you in the next one.